Hello guys! Ang topic naman natin ngayon is how to compute your salary or the payroll computation part 2. So if you haven't watched my first video on how to compute your salary or the payroll computation, I suggest you watch it first kasi meron akong mga diniscuss doon na hindi ko na uulitin dito. So okay? So let's start. Okay, assuming that you are paid twice a month and your basic pay monthly is 50,000. Like in my previous video, do sa part 1, same lang ang ginamit ko. 50,000 yung basic salary. And then, I also used the two cut-offs na 1 to 15, 16 to 30 or 31. So, okay? So, yung basic salary natin, isahatiin natin sa dalawang cut-off. Kaya gagawin natin siyang 25,000, 1 to 15, and 25,000 on the second cut-off. Okay. Pero ang kaibahan naman noon, kaya ito part 2, yun kasi is very basic lang. Wala siyang overtime pay, wala siyang absences. But in this video, I added the overtime. Okay. So, kunyari, ang overtime natin, ang policy ng company is you have 24 days in a month. Yan. Ibig sabihin, 6 days a week kang pumapasok. So, times 4 weeks, kaya meron kang 24 days in a month. And then, ang example natin dito is you have 7 hours overtime per cut-off. Take note, per cut-off siya ha. And then, how do we compute the rate per hour? Okay, so basic monthly salary divided by days in a month per company policy divided by hours per day. Per company policy kasi yung iba is 21 days ang ginagamit, 21 or 20 days, 22 days, mga ganyan. So, kaya ang inuna natin is 24 days yung company policy natin. Okay? And then, yung computation niya is yung basic monthly salary na 50,000, tapos 24 days yung days in a month per company policy, and then you have 8 hours per day. Bakit 8 hours? Kasi yung iba pumapasok siya ng 9 hours, di ba? Well, ganito po yun. Yung 9 hours kasi, normally, yung 1 hour doon is lunch break natin. So, hindi na yun binabayaran. Hindi naman tayo nagtrabaho noon. Nag-lunch break lang tayo. Yung iba daw, sabi nila, 8 hours lang daw talaga sila kasi operations naman sila. Yung operations kasi, like sa mga hotel, ang lunch break lang nila is, ang alam ko, 30 minutes lang yun. So, free na yun ng lunch break kasi mahirap din ang trabaho na nakatayo or pahinga. Kaya ang ginagawa nila is 8 hours lang. Binigay na ng kumpanya yung 30 minutes, sorry. Okay? So, ayan po. Arrive tayo na 260.42 per hour. Yan ang rate po ng per hour. Bakit po natin kinocompute na per hour? Kasi ang overtime natin, normally, naka per hour yan. Hindi siya naka per day. Kasi hindi naman buong araw nag-overtime ka, di ba? I mean, hindi ka naman umaabot na laging 8 hours. Kumbaga 16 hours ka na nagtatrabaho. Kaya, per hour lang talaga yung ating kinocompute. Okay? Okay, so yung total overtime pay natin, nakokomputin is per cut-off. Kasi nga sabi ko, 7 hours overtime per cut-off. Yung example natin ngayon. Okay? So, yung rate per hour multiplied by total of overtime hours approved. Pag sinabi kong approve, yun lang yung inaprubahan ng boss mo. Let's say, nag-overtime ka ng 9 hours. Kaya lang, hindi ka inapprove ng 9 hours, 7 hours lang. Ini-slash niya yung 9. Kasi minsan, parang nakita niya medyo nagpahinga ka or nakatulog ka or dapat yung natapos mo ng span of 7 hours, natapos mo ng 9 hours. So, alam na naman boss yan, kaya ini-slash nila yon. Okay? So, hindi naman laging ganun. May mangilan-ngilan lang. Pero at least malinaw na yung approve dapat ang i-compute mo. Okay? So, sabi niya is 260.42 yung rate per hour mo, multiply 7 equals 1,822.94 ang iyong overtime pay per cut-off. Okay? So, ayan siya. So, ginawa ko, parehas na cut-off yung nilagyan natin para i-add natin siya sa basic salary, arrive at the total gross pay.
Okay, so ayan na po yung total gross pay natin. And then, next is the deduction of the exempt computation, compensation. Ano-ano nga ba yung compensation na yun na exempt daw sa tax? Na dapat before tayo mag-compute ng income tax is madeduct muna natin yan kasi non-taxable daw yan. So, diniscuss ko yan in my previous, in my part 1 video, yung tatlong yan, SSS, PhilHealth, and Pag-IBIG contribution. Okay? So, how did I arrive at the 800 pesos na SSS contribution? Take note, this is a deduction from your salary. Kasi parang ikaw ang nag-share, pero si kumpanya lang yung magre-remit. Okay? Kasi sabay na, may share din kasi sa kumpanya, kaya pagsasamahin na. Okay? Kaya sa mahirapan ka pa. Okay. This is the table that we will use. Nakalagay dyan, effective April 2019 at wala pa pong bago yan. Until now, 2020, yan pa rin ang ginagamit na table. So, be aware ka na sometimes talaga nagbabago ang mga table ng ganyan. So, sabi ko, from my previous or from my part 1 ako na video, i-discuss ko dito on how to get the contribution amount. Okay? So, sabi ko nga, I have the total gross pay. Actually, yung basis kasi ng SSS contribution is your total gross pay. That means kasama ang overtime at nakadeduct din ang absences. Okay? So, in this example, wala muna tayong absences. Okay? Sa part 3 pa yon. So, dito, overtime pa lang. I-add natin siya. Okay? So, di mo makita yung sa ilalim. Ayan. So, sabi ko, yung dalawa na cut-off, pagsasamahin mo muna siya bago mo kunin yung monthly contribution mo sa tax table. Okay? So, ayan na siya. Di ba, ang sabi ko dun sa dalawa is 56,000 or something, 50 plus thousand. Pero kasi sa SSS table, ang maximum lang is 19,750. I mean, yun na yung ceiling mo. Kapag mataas pa doon, 19,750 and above, ang magiging amount mo lang ng contribution is ito, di ba, si SSS contribution ng employee. Ibig sabihin ng EE, employee. Yung katabi niya, employer, yung ER. So, ito yon yung 800. Yan yun. So, if mas mababat sa 19,750, which is yung sinundan, ang magiging share mo lang is 780 pesos. Kung nakikita mo yung nasa ibabaw ng 800. Okay? And then, iba pa yung employer share. Kasi, kunyari, dito sa example natin, 800 yung tinidak sa'yo. Ang employer share, yung katabi niya, na 1,600. And magkakaroon ka ng contribution total of 2,400 pesos. Yan yung i-remit ni employer. Pero, meron ka pang easy dyan na contribution. Additional pa rin yan na 30 pesos. Kaya kung ang makikita mo sa iyong total contribution sa pag-check mo sa SSS, ang makikita mo is yung total amount na 2,430. Okay? Okay, so yan na po yung SSS 800. Next naman tayo sa contribution is yung PhilHealth contribution. Paano nga ba natin makukuha yung PhilHealth contribution amount? Meron din siyang sarili niyang okay, so ito yung table niya. Kung mapapansin mo, yung year niya is from 2019 up to 2025. It means nagbabago-bago rin siya. Okay? So, yan. Sabi dito, ang kunin natin is 2020. So, sabi dito, ang minimum contribution per month is 300. Yan igaling sa 10,000 times 3%. If ang halimbawa ang iyong basic salary lang for the whole month is 9,000, multiplied by 3%, 270 pesos lang yung contribution mo dapat. But, because sabi ni PhilHealth, ang minimum contribution mo ay 300, 300 pa rin dapat ang i-remit sa iyo ni employer. So, 150 lang yung deduction mo kasi hati kayo. Then, yung maximum naman is yung 1,800. Like doon sa minimum, kapag tumaas ka ng 60,000, kasi yung 1,800 is 3% of 60,000.
let's say ang naging amount ng salary mo, ito nga palang amount na to is the basic salary. That means hindi kasama ang overtime pay. Okay? Pero kung may absences ka, dinideduct yan para makuha mo yung basis ng PhilHealth contribution. Okay? Uh, so kung halimbawa, 65,000 ang naging monthly salary mo, naging salary mo for the month of October or September, ang magiging amount mo ng 3% or 70,000 para mabilis, ang magiging amount mo is 2,100. That's 70,000 times 3%. Pero sabi ng PhilHealth, hanggang 1/8 lang ang iyong maximum contribution. Okay? So, ang dideduct sa'yo is 900. Okay? So, dito naman sa iyong contribution, ito nga, 25,000 plus 25,000. Take note, hindi ko sinama yung overtime, kaya ang iyong monthly basis ng basic salary mo ay yung 50,000. Okay? Ayan. So, yung 50,000 multiplied by 3% is 1.5. So, yun ni company. Okay. So, ayan na, PhilHealth contribution. Ano naman ang next natin? Ang next natin is yung so, sabi ng Pag-IBIG Fund or Home Development Mutual Fund. Yung iba hindi pa rin alam yan, ha? HDMF or Home Development Mutual Fund. Okay? So, sabi ni Pag-IBIG, minimum share per employee or employer is 100 each. Total of 200 monthly contribution. Okay? So, pero sabi ni Pag-IBIG, employee has the option to increase his monthly contribution. But it is not mandatory to increase the share contribution of the employer to equate the additional contribution of the employee. Okay, so pwede daw mag-increase si employee ng contribution niya. Like, let's say, gusto niya ay 500 ang maging contribution niya. That means, mag-i-increase siya ng 300 na lang. Kasi, meron na kayong tigwa 100, di ba? So, mag-add siya ng 300 para yung 500, yung maging monthly contribution na makikita niya sa Pag-IBIG. Pero, it doesn't mean na tatapatan ni employer yung i-add mo. Kasi parang magiging 400 yung deduction sa'yo, di ba? So, 400 sa'yo, 100 kay company. Hindi ibig sabihin nun, 400 din yung idadagdag ni employer sa'yo para maging 800. No. Pero may mangilan-ngilan ng kumpanya na okay lang na tinatapatan nila yung magkano yung share mo. Okay? Kung halimbawa 400 ang pinadeduct mo, 400 din yung ipapadagdag ni company. So, magiging 800 yung i-remit sa'yo. Swerte mo pag nakakuha ka ng kumpanyang ganun. Pero meron daw talaga. Hindi pa nga lang ako hindi ko pa nga lang na-experience. Okay? Okay, so ito na. Meron ka ng taxable income. So, for the first cut-off, kung ano yung total gross pay mo, yun na rin yung magiging taxable income mo kasi wala ka namang deduction of exempt compensation. Unlike sa second cut-off, dyan i-deduct lahat. Bakit ba sa second cut-off? Kasi ang kailangan niyang makuha, ang basis kasi niya is the full amount for the whole month. Okay? So, madali nang intindihin yun. And then, let's go to the next computation, which is the income tax. Okay? Meron akong isang income tax per cut-off. Kasi per cut-off ang ating deduction. Okay? Mostly, ganyan ang ginagawa. Para hindi nakakalito. Pero pwede namang per month ka lang mabigat kung sa isang cut-off mo lang siya i-deduct. Okay? Ayan. So, ito yung ginagamit natin na table ngayon ng income tax. Okay? So, yan. Mada-download mo yan sa online. Okay. So, ang gamitin natin is yung semi-monthly. 1 to 15 and 16 to 30 or 31 kasi yung ginagamit natin na cut-off. Kaya, ang gamitin natin ay semi. Okay. So, accompany muna natin yung September 1 to 15. Taxable income is 26,822.94. So, sabi nito, dun sa taxable income, gamitin mo daw yung column 3 since the amount did not reach the amount in column 4, which is yung 33,333. Okay? So, income tax, yung computation niya, income tax, meron kang basic na 1 to 50. Kung halimbawa, naging 16,667 yung income, yung taxable income mo,
ang magiging tax mo na lang is 1,250. But since yung taxable income mo is meron ka pang matitira, i-minus mo yung 16,667, tapos yung matitira is multiply mo sa 25%, makakakuha ka pa ng additional na income tax. Kaya ito, nag-arrive ka sa 3,788.99. I hope that is clear, okay? Pag medyo mabilis ako, balikan nyo na lang yung video. And then, ito na. Sa second cut-off naman, same lang din naman ang computation niya. Pinaghiwalay ko lang. Ang may iba lang is na iba yung amount kasi nga may deduction, kaya may iba lang din yung amount ng iyong income tax for the second cut-off. Pero since halos hindi rin siya nag-reach ng 33,333, same row number, number 3 pa rin ang gagamitin mo. And so, okay? So, ito na yung dalawang income tax mo. And then, i-minus mo lang sa income, sa taxable income para makuha mo yung net pay mo. Okay? So, I hope, okay. Wait, turn on camera. So, I hope na nakatulong ako at naintindihan niyo yung aking mga pinagsasabi dito. If you haven't subscribed yet in my YouTube channel, please subscribe now and click the notification bell para every time mag-upload ako ng video is ma-notify ka. Malay mo, isa sa mga topic ko is makakatulong din sa'yo at magustuhan mo. Okay? Don't forget to like and share. Okay? Thank you! Abangan nyo rin yung next topic ko, which is yung may absences naman na sa iyong computation ng salary. Okay? Thank you!